Nadurog. Ah, Maggie. Anong papasok? Yan lang. Hello guys, kamusta kayo ngayon? Hindi tayo makita. Babalik ako ngayon guys. Ayan na, lumalabas sa Jetro. Mag-aaral kami. Ayan na. Mag-aaral o? Mag-aaral? Mag-aaral ba talaga? Mababait ang gusto mo. Dadalagit ko. Ito naman yung teacher mo. Ito ba ito ba starting? Ganda yung ano mo. Yun. What's up? Dito na naman kami. Hintayin niyo kami. Babalik kami. Babalik kami. Mga araw kami nagpahinga. Yun. Dito rin kita siya. 3 days na nagpahinga guys. Fit kasi kami guys. Fit kami. Kasi kami. Fit ang gabi yun. Ang gabi yun. Mga sabi ng titulit yun. Ayun na sabi. What's up, babay? Babay na po. Pagpasili. Ang level up. Ay, ang ilong. Ay, ang ilong. Timpla pala dede bote. Timpla natin yung bote sa Hailey.
Nato si ate ng tubig. Yan yung pinamili ko guys. Ayusin ko mamaya yan. Silipin natin. Right away, and you can prepare with your groupmates. Okay. So far nobody has. Uwi na si Hailey. You want? Eat! Meron po sa loob. Chocolate. Hi guys, manood kami ng liga. May laro si Ate Beyonce sa court. Ng court dito sa amin. Face mask? Try ko videohan. First time ko manonood ng volleyball ni ate. Maya na lang guys. Ad lang kami. Okay. Change 3 point na po, nawala po ang katarungan sa score na 6-5. Outside. Change 3 board, naman na po ang Southville 3.